weldingin ulit. Full weld nila. Yan ang paggawa, ganyan. Yan. Kung gaano katibay ang paggawa dito sa Pilipinas. Hindi katulad dyan sa England. Iba rito sa Pilipinas. Yan. Kikita ninyo kung paano gawin. Mapapanood ninyo. Full weld yung steel glass yung sa bakal ng mga biga, poste. Kasi gusto mapanood, gusto nila mapanood kung paano raw ginagawa, sabi ng kung paano magawa ng bahay sa Pilipinas.